si Miss Diamond Arlene Pabilonia, si Miss Gilay Magracia at iba ko pang kasamaan dito. At of course si Ma'am Ann Betito Princina at kasamahan natin mga opisyalis and staff ng Miracle Health Corporation. Kaya samahan po ninyo kami at ito po tuloy-tuloy po ito sa awa ng Panginoon Diyos. Ipagdasalan po natin ay grasyang darating at makita po ninyo masigabo po. Dito po walang mga sa amin po 101% na legitimate. Wala po dito mga non-legit na yan. Bakit po naman lulukuin ang buhay natin? Sayang lang oras natin, di ba? So ganun po yan. O kumusta naman Miss Arlene ang sa tingin mo ng ating mga ginagawa? So sobrang talagang makakatulong na sa ating mga kababayan kasi more on talaga social media na, di ba? Kailangan palagi load. So maraming paraan niya para magamit yung load na makukuha nyo dito. Mag-invite kayong mag-invite. Di ba may kita kayo every week, ilan beses nagpaparapol si Doc Joey B dito, magagamit nyo yun. So sa module, ng mga nagmo-module, magagamit nyo na po yun. Sa mga communication, lahat communication, mahalaga yung communication, magagamit nyo po yun. Gusto maghanap buhay, gusto mag-online. Kasi lahat naman online ngayon. May kamag-anak na balitaan, may karamdaman, refer mo kay Doc Joey, may incentive ka. Di ba? Mas lalo nakikita ka kasi ngayon may reseller package na tayo. Mayroon pa tayo dito ngayong image unilevel mga packages para medyo pangmalakihan na negosyo, maliitan ng pangmalakihan. Mayroon sa atin walang masama. Lahat ng pagkakakitaan ng tama, ng malinis na pamaraan andito sa atin, di ba? Ang kailangan nga lang natin, kaunting sipag, di ba? At saka dapat positive attitude. Ako totoo po. Buwisit ako sa narinig kong negative. Kasi, kita mo sa Arlene, 24 hours binigay sa atin ng dakilang Panginoon, libre. Tanungin mo, ano ang ginawa mo sa 24 hours? Sa iba. Yung iba, Facebook. Yung Facebook mo ba kumikita ka o hindi? Kung hindi ka kumikita, useless. Useless yung oras na binigay sa atin ng Panginoon. Useless po yung load mo, useless ang pagod mo, yung mata mo baga magkaroon pa ng problema later kasi hindi ka lang umiinom ng Amazing 4, hindi ka umiinom ng Amazing 3, hindi ka umiinom ng Mega 1 kasi kuripot ka, wala kang pera. So kung ako po, may cellphone ako, gagamitin ko yan para ako kumita. Kumita ako ng 50 pesos, at least may kita. Kumita ako ng 100 pesos, at least may kita. Kumita ako 200, 500, 1,000 at kumikita. Dito sa atin, tinuturuan na natin lahat. Di ba? Pero, hindi po namin ito sabihin, ito ang susubuan natin. Ay, wala na po yan. Maging tamad na po ang mga tao. Di ba? Kailangan kami may ginagawa, lahat halos ginagawa namin. Kayo rin may gagawin. Hindi po pwede kami lang gagawa, kayo walang ginagawa. Walang mangyayari po yan. Di ba? So, ganun po dapat ang sistema natin dito. Okay. So, ngayon po, maya-maya, meron na bang kasama sa raffle, Miss Yan? Mga ilan na? Mga alas 5:45, magdodo na tayo, Miss Yan. O gusto mo magdodo, katapusan na. Wala namang problema. Diba? Kasi, ang maganda kasi dyan, kung every 15 minutes magdodo, kasi sa desktop, mahirap yun. Sa cellphone mo nakikita. Okay. So, paano ang gagawin? So, katapusan na lang. Hindi. Ang draw. Yung ngayon, yung comment na lang muna, tsaka share, tas tag. One view ko lang yun. Hindi nga. Ang ibig kong sabihin kasi, halimbawa, hindi ako naka-like sa page ko. Hindi siya pala. Paano mag-qualify siya? Kasi ang kailangan natin, may cellphone ka dapat. May cellphone na dito. Sulat mo na yung mga pangalan na hindi nila ma-search. Dito ma-search naman kung naka-like ng page natin o hindi. Bago ilagay, pwede naman natin yan ang i-validate natin. Kasi para fair sa lahat. Di ba? Yung purpose ka, it will defeat the purpose kung hindi natin gagawin yun. Di ba? Makikita mo yan doon isi-search mo doon sa page. Mas i-search natin yan sa page kung sila yung naka-member na o hindi, naka-like na o hindi.
isi-search mo yan doon sa mga nakapag-like na. Okay, ituturo ko sa inyo. Kasi ginagawa ko yan eh. Okay? So, paano natin sila makikita na talaga sila ay nakapag-like na? Di ba? Ito po ang maliwanag yan. Yan, di ba? Yan. Yan, di ba? Kung iyan po ay sila naka-search na, naka-like na, makikita mo yan. Pag dito, isi-search mo ang pangalan. Di ba? Halimbawa, Arlene Pabelonia. Makikita mo yan na ikaw talaga ay Nag-share. na ikaw ay member, nakapag ka na. Hindi ata dyan. Username yan, Doc. Username, saan ito? So mga ay nakita ko na yan eh. So basta yung members na natin, okay? Yan, dito. Yan, invite ko siya. Okay, dito mo yan makikita. Yan. Sa inyo. Arlene Pabelonia. Lalabas yan, di ba? Arlene Pabelonia. Malalabas yan, balik na, Done already. Already likes, di ba? Nakita ko wala. Si Pabelonia. Bakit hindi ka pa nakalike? Tingnan mo. Oh, ba't ko wala? Nakalit na kaya ako? Ang galing nila. Arlene, di ba? So, yan ang makikita mo kasi, Ba't wala? bakit Arlene balik na sa already? Hindi doon sa natin yan. Arlene. Already invited, already likes. Yung iba kasi, already likes. Yung iba, already invited. Di ba? So, yung nag-like na, nakalagay na dyan ang like. Pero yung invited pa lang. Di ba? Nakalike na po. Kaya nga. Bakit sa'yo wala? Kasi, sa susunod kasi, pag hindi nila ginawa yan, halimbawa si Che, ano pangalan si Che? Double R. Y. Ay, sino si Ate Cherry video? Hindi, si Cherry ninyo. Cherry Pabelonia. Yan, natural. Already likes. Ba't sa akin wala? Ayan. Naka-check naman nila dito. Already, si Cherry Ann Baclibar, already invited, pero hindi pa likes. Ito, Cherry Ann Llanita. Cherry Bicho, tingnan mo Cherry. Ayan ang kaya. Already likes Doc Joey. Bakit? Ito lang yun. Di ba? Bakit ang Arlene Pabelonia ayaw lumabas? Hindi siya qualified. Hindi ka qualified. Tapos kang bata ka. Ginawa ko naman po yung lahat. Di ba? Arlene, Wala po. Wala. already balik na sa okay na. Already invited pero hindi pa di ba? Ito, Ninya Really Moral, okay na. Di ba? Okay, so yan po kasi tinitingnan po namin dito kung saan paano makikita yon. Di ba? Halimbawa, si Catherine, Catherine, ito? Cat. TX, Catherine. Catherine Pabelonia. Ayan, already likes, di ba? Bakit ikaw wala? Ano nangyari sa iyo? Na ano ka? Sa pinakamarami daw, wala na. Arlene. Bakit may wala? May nangyari sa iyo. Ito. Siri. Siri already likes Doc Joey. Lahat eh. Di ba? Si Ana. Double N. Ana G. Mejeras. Already likes.
Di ba? Di ba? So ito po ang ano natin. Makikita na natin kasi dyan. Sa'yo, exemption to the role. Bakit sa'yo? Kasi nakita ko naman, nag-like ka. Talagang nag-like. So ganun po ang ating pa-contest natin every Monday. So yan po yung bibigyan natin ng emphasis na tayo mismo. Kasi ako po hindi naniniwala ng dole out. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala ng dole out. Nagiging tamad po ang tao. Nagiging tamad. Yung pong katulad ng yung binibigyan ng DSWD, okay sana yon, pero ano po ang implementation, yung pong nangyayari, hindi po sa namomotivate na magkakaroon ng puhunan, pang negosyo kuminsan, inuutang na sa Bombay, so nabawasan pa. Yung iba, ginagawa na sa pangbisyo. Yung iba naman, naging tamad na. So sa amin po dito, gagawin natin para mayroon kayong konti exercise para kayo makasama. Ngayon, kung hindi ka manalo ngayon, may Wednesday tayo. Hindi ka manalo Wednesday, may Friday. Ngayon, next week naman. Basta tuloy-tuloy po dyan. Sa isang buwan, malamang mananalo ka. Di ba? Kung nagsawa ka kaagad, nasa ano yan. Ibig sabihin, wala kang consistency. Wala kang persistence. Kailangan po persistent tayo. Ako, ang idol ko si Colonel Sanders ng yung sinabi ko ano ngayon, food chain yun. Yung masarap na chicken, ang tawag noon? Na, bago pangalan ng, ng food chain, Jollibee, McDonald's, ano pa, marami yung galing Amerika. So, isang magaling na food chain na siya ay he was, chicken nga po, chicken. Food chain na chicken. Ang main ano na is chicken. So, he was denied. He was rejected more than 1,000 times. But he continued. He continued and after I think 1,006 or 7 or 8, saka lang may sabi nag-say yes. Kaya po, lumaki yung kumpanya, naging worldwide business because of Colonel Sanders. Tayo, hindi lang manalo isang buwan, sigurado, ayaw na yan. Di ba? Ang ano kasi nila dyan, yung papanalunan, hindi na nakikita na sila ay maraming matutunan dito sa programa natin. Matutunan, pwede sila magnegosyo kahit walang puhunan, o maliit na puhunan, o malaking puhunan, it doesn't matter. So, depende sa gusto mong kikitain, di ba? So, yan po ang magandang balita. So, yan po ang ating ibig sabihin para makatulong tayo sa pandemic. Kaya nga po, kung kayo po ay nanonood sa ngayon, hindi pa kayo nakapag-like ng page, i-like na po ninyo. Search Doc Joey Betito page. Page po ito, hindi yung Facebook name. Doc Joey Betito page. Like it, click like, then watch your program now, then mag-react, either heart, care, or wow. Pang-apat, mag-comment. Pang-lima, share to your timeline. Okay, para may pag-asa tayong manalo. At yung mga magpapa-shoutout, isa o dalawa o tatlo lang kasi po ang oras natin limitado. Pag Wednesday, diyan po ang maraming shoutout. Okay, nakita mo na? Ano daw, nahirapan kasi kami, nag-login baga ako kasi admin ako dito. Ngayon, hindi ko makita kung makalike na ito kasi hindi ko man friend. Like ngayon si Arlene, makikita ko kasi friend ko siya. Arlene, basta kita ko. Si Cherry nakita ko. Ngayon, si Shanelyn Arizo, hindi ko siya friend dito. Kaya hindi ko siya makikita kung ano. Kung makikita mo kung So gamitin mo yung image Unilevel kaya? Hindi, kahit doon MHC. Hindi din nakita sa sa desktop. Kaya nagpunta ako sa cellphone ko para madali ko. Same baga sa'yo. Okay. Ngayon, kasi hassle, magagahol sa next na lang. Ang ano natin dyan kasi, patunayan nila na nag-like na. Iyan ang gawin na lang natin, screenshot nila. Ngayon, para okay. In case man manalo siya, i-search muna natin kung talaga
talagang nakapag Yes, Bago yes. bago Ibibigay. siya I-verify Kapag namin. nag-send sila. Ngayon, para ma-verify namin, kayo mismong mga nanalo, ang gagawin ninyo, screenshot ninyo ay yung at naka-like kayo. Ngayon, pag naka-like na po kayo, huwag na ninyong tatanggalin. Kasi yung iba, para manalo lang, naka-like, later on tanggalin ninyo. Pag tinanggal po ninyo, banned na kayo lifetime. Hindi na kayo pwedeng sumali. Kasi linuloko ninyo sarili ninyo, niloloko ninyo kami. Okay? Kung gusto na yung sumali dito, sumali na kayo pang habang buhay. Okay? Kaya kung nag-like na kayo, huwag na ninyong i-unlike ulit. Di ba? Kasi niloloko mo niyan. Lokohan. Ano ito? Lokohan. Di ba? Ngayon, pag sinabi namin, bago namin ibibigay sa inyong prize, kailangan po, yan, di ba? Send mo na. I-send ninyo po, screenshot ninyo na kayo talaga naka-like na sa amin. Okay? Ngayon, kami naman, isi-search namin yan na kung talaga kayo naka-like sa amin. Okay, maliwanag? Ayos. Yan po. Para hindi na kami mahirapan. Kahanap. Okay. Kahit manalo is Kaya nga, iyan ang gagawin. Kasi in-announce mo namin dito nanalo kayo, pagkatapos hindi naman pala kayo naka-like, automatic po yan, hindi po kayo pwedeng manalo. Yan po ang usapan na, naka-like po tayo ngayon. So kailangan po ninyo i-screenshot na kayo po ay naka-like na sa Doc Joey Betito page. Ito po, fair sa lahat po ito, fair sa lahat. Okay. Ayos. Kaya pala hindi mo ako makita sa page kasi hindi mo pa man in-accept yung friend request ko doon. Hindi pa kita in-accept sa Sa ano. page. Ganun ba? Okay, so Kaya hindi siya makita. mayroong mga limitation. Kaya mas maganda na lang, i-screenshot mo, di ba? Ayos. Okay. So magpag ilan na ba ang natin dyan? Ilan na nag-participate? May sanda na, may gitna. Miss Yan, ilan na nag-participate? Sinusulat mo. Di ba? Usually, kung iyan ay nag-like ay 50, kung lahat ay heart, either heart, care, or wow, 50 na ang makakasama. Kung sila ay nag-react, nag-comment, and share. Diba? Kung ang share, marami din. Even doon po sa share nila, dapat screenshot din nila. Tama? Tama, Miss J? I-screenshot din po ninyo. Lahat na nagpapatunay na kayo po ay kayo po ang merong, kayo po ang magbibigay sa amin ng ebidensya na ginawa ninyo yung 5 requirements. Hindi po kami na. Okay, maliwanag. Yan na lang po ang gagawin natin kasi para hindi na kami mahirapan. Kayo naman, sarili ninyo, madali lang ninyo magagawa yan. So, pwede ipadala po sa MHC Unilevel, pwede po ipadala sa Doc Joey Betito page. Okay, so, okay na ba yan, Diamond Arlene? Yes. Yung magandang Para natin? fair sa lahat. Fair sa lahat. Okay. So, mananalo po, 3 100, isang 200. Initial, di ba? Sa 200, ano mabibili Miss Arlene ngayong pandemic? Marami. Pinaka-priority yung pagkain talaga. Pagkain. Rice. O ngayon, Miss Arlene, alin mas maganda yung 200 na nasa bahay ka lang, na wala kang gasto sa pamasahe, wala kang gasto sa pagkain, wala kang gasto sa nagtrabaho ka pag sa mall ngayon, 320, di ba? Marami dyan na Miss Arlene ang gasto sa pamasahe, walang balikan nasa 200 na. 100 hanggang 200. Kung 100 na lang, ilan na lang matitira? 220. Paano yung tanghalian? Magkano ba tanghalian mo nang ikaw nagtatrabaho? More or less. Pinakamababa sa kulang yung sahod mo. Kasi kakain. Kakain. Breakfast. Tapos, Kaya pala marami kang racket, kaya ka nagkapera, di ba? Kasi kung wala kang racket, wala kasi mangyari. dati, sa mindset ko, mahirap mag-stay sa one source of income. Di ba? Kapag empleyado. Ay, empleyado. Ngayon nasa bilang may outlet ka na, nag-steady ka na sa outlet. Steady sa outlet. Oo, yung nakatuto ka na sa negosyo mo. Kasi po dito, Oo. ikaw yung gagawa ng, kumbaga sa earnings, halimbawa sa empleyado, kumbaga sa empleyado hanggang Fixed income. Fixed income. So, dito, kumbaga, ako, bilang ako, may outlet na. So, ako yung gagawa ng, kumbaga,
ako yung gagawa ng paraan kung ilan yung dapat kong ikota sa isang araw na gusto kong kitain. Halimbawa, gusto kong kumita 30,000 sa maghapon. So, ako yung gagawa ng paraan para ma-hit ko po yun. Yan, di ba? So, ganun po yan. Meron kang goal na tinatawag at iyan, gagawa ka ng paraan. So, pwede mong trabaho yan ng 4 na oras, 6 na oras, 8 oras, 12 oras, o 16 hours. So, it depends to you. It depends to us, di ba? O, ngayon, sa atin naman dito, ang dami nating paraan para kumita. Lahat ng nalalaman namin ay ginagawa na namin para sa inyo. Kaya hindi lang po dito sa raffle. Ang raffle po yan ay pandagdag lang. Meron tayong resellers package, meron tayong MSC Unilevel package, meron tayo ngayon na yung quantum magnetic analyzer na merong fee na pag nag-refer kayo, hati ang kikitain natin. Meron tayong pag nag-refer kayo, meron kayong incentive. Kahit hindi pa kayo naka-memory kasi wala pa kayong puhunan. So ang dami po. Katulad kanina, may nag-refer sa atin ng bagong kliyente, kumita siya ng 200. Hindi na masama, di ba? Isang kliyente lang yon, na maliit lang yung pera, 200 ang kinita. Bibili uli yung taong customer natin, pag binili na may 200 na naman siya. Eh kung ang binili worth 3,000, ang kikita niya mas malaki kasi 20% lang binigay natin. Eh sa kanya 30%, so 10% sa kanya napunta. So marami pong pamamaraan para gusto mong kumita. Sabi ko nga, anong ginagawa ng bibig natin? Anong ginagawa ng ating mga mata? Anong ginagawa ng ating mga paa? Anong ginagawa ng ating tainga? Bakit hindi natin gamitin yan, di ba? Anong ginagawa ng cellphone mo? Ang ginagawa ng Facebook mo? Ano ang ginagawa ng lahat ng resources na pwede tayong kumita? Ang problema, marami sa atin takot, yung fear of success. Gustong maging successful pero natatakot ng rejection. Ang rejection is a process. Rejection is a part of the business. Huwag kayong magano yan. Sabi ko si Colonel Sanders, he was rejected more than 1,000 times. O, di ba? KFC ang pangalan. Yung KFC na chicken, na world-renowned na chicken yan. Ang sarap ng chicken yan. O, di ba? O, he was rejected but KFC now is a worldwide. It's a well-known food chain sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. So, ganun po yan. It's a process. Di ba? Ang importante sa process, habang ikaw na nire-reject ka, natututo ka na. Di ba? Bakit ako nire-reject? May cancer yung aking pinsan. Eh mali yung approach mo. Ano approach mo? Di ba tinanong mo, pinsan, kumusta ka na? Ito nga, may ano nangyari dyan? Nagpakimo ka na? Ano nang modality ang ginawa? Nag-operation na, kinimo na, radiation. Ano nangyari sa'yo? Ito, meron pala, mahina ang katawan ko, ganyan-ganyan. Magkano na ginastos? Milyon na nga eh. Di ba? Alam mo, merong i-refer ako sa iyo, marami na tulungan. Natural. Walang side effect. Galing sa Amerika. Ang dami niya nang natulungan. Libo-libo na. Okay, Doc Joey Bitito. Narinig mo kayong sa DCGP, may programang everyday, Monday to Sunday except Wednesday. May FB Live pa yan, di ba? May mga pa-preview pa yan. Maraming natutulungan. Ganun ba? O gusto mong matulungan ka? O ganun ang approach. Di ba? Eh, mali ang approach mo, mali ang sagot. Di ba? Kung hindi ganito, mayroon sa amin makakatulong sa pinsan, si Doc Joey Bitito, may programa sa DCGP, yung Natural Medicine Practitioner, yung yung founder ng Miracle Health Corporation. Ang dami natutulungan. So ibigay ko ang contact number ko, tawagan na natin. No, ganoon. Kaya hindi mo binukang bibig mo, wala, di ba? Tiyo, bakit mahirap na hirap ka ng maglumakad, di ba? May arthritis, aray ako. So, hindi lang arthritis yan na angle, arthritis na yan. Aray ka ng aray yan dahil sa arthritis, di ba? Alam mo, doon kay Dr. Joy, madali lang yan. Ang dami na tulungan na may arthritis, di ba? Ito ang cellphone number, di ba? Baka mahalon. Hindi naman mahalon kung magkano pera mo. Tatapatan niya yan, di ba? Kanina, 2,000 ang pera. Binigay ko pang 2,000. Kaya ang incentive na nag-refer, 200. Kasi 10% sa kanya. Masama pa ba 200? Ganun po yan. Habang bumibili yun ng 3,000 o 2,000, may 200 siya. Kung bumili 10 tao, di bawat bili may 200 sa 2,000. Habang at hindi na nag-member ng sa email, di ba?
O, yan po ang magandang balita ko sa inyo. Kasi kailangan nga po dito, pag kami nagpo-programa, meron kayong matutunan. Huwag lang yung raffle. Raffle is only, ano yan, a tip of an iceberg. Tip. Yung katiting lang po yan. Okay, pero diyan po, yung matutunan po ninyo sa aming mga programa, yung pinaka-importante. Diba? Alam po ba ninyo, base sa research, kaya palang diabetes ang hirap-hirap mag-normalize ang blood sugar kahit anong exercise, kahit anong diet, kahit anong inom ng gamot, di ba? Kahit hindi na kumakain ng mga sweets na yan, ng mga soft drinks na yan, dahil nga po sa lead, dahil nga po sa ating pong ini-inhale na pumapasok ng mga particles sa atin, yung nakakasira sa ating immune system, lalo-lalo sa pancreas. Kaya nangyari na, insulin resistance na ang ating katawan. Di ninyo po alam yan. Di ba? I-google po ninyo yan. Napanood ko po yan sa Amerika. Yung mga latest po yan, na mga, yan po dapat ang panoorin natin. Hindi po pinapanood natin, awayan ng awayan sa politika. Pinapanood natin, may pakinabang tayo dyan. Baka ma-stress ka lamang. Ano pinapanood natin? Mga nakahubot-hubad, mga pante na nilalagay doon sa Diyos ng kausap niya. Ano ba ito? Diyos ko. Ito na ba ang mga tao ngayon? Mga freak. Anong freak? Hindi na normal, abnormal na. Yun ang mga yun po ang mga nagbabiral. Ayaw ipabiral yung magandang kalusugan. Ayaw nila niyan. Pero yun, it can save lives. Ayaw nila, pagkakakitaan. Ay, baka legit kaya yan? Si Doc Joy dito ang legit. Tanungin mo sarili mo, ikaw ba legit? Yan, di ba? Ako po, legit na legit. Ang tanungin mo, ikaw legit. Ang mga kasama mo kayo, legit. Yan, di ba? Ako po, nabubuhay dahil mayroon akong pangarap sa ating nasyon, sa ating bansa. Kaya ako ginagawa po ito mga pa-raffle na yan. Hindi ko naman po kailangan yan. Di ba? Ako po legit na legit kasi gusto kong makatulong, wish ko makatulong sa ating inang bayan. Kasi sayang po ang Pilipinas. Sayang na sayang. We have almost everything. Ang kulang po sa atin, pagmamahal sa ating bansa. Kakaunti na lang ang nagmamahal. Yan po ang totoo. Di ba? Karamihan sa atin, pag okay sa akin, maski sa inyo hindi okay, okay lang. Makasarili po tayo. Marami po yan. Marami. Hindi po natin mabibilang yan. Ako, di bali ako umasinso, di bali mapakan ko kayo, okay lang. Marami pong ganon. Di ba? Yan po ang nangyayari sa atin. So mga hindi dapat nagbabiral. So dapat mag-viral, hindi nagbabiral. Di ba? Sabi ko nga, okay, ginagawa ko na ang lahat, nagdadasal tayo, marami tayong mga kasamahan na talagang gusto tayong tumulong sa atin, bukal sa loob nila kahit sila po ang kinikita, napakaliit lang sa mga raffle. Pero sila po ay ginagawa ang kanilang lahat na magagawa. Di ba? Kasi sila, alam nila si Doc Joy Betito, may prinsipyo yung tao. Si Doc Joy Betito, handang magsakripisyo para lang maabot ang tugatog ng tagumpay. At pag umabot man yan, makikinabang lahat ng tumulong. Pati nga yung mga hindi tumulong na nangangailangan ng tulong, malamang po ay makikinabang. Di ba napakaganda yan? Okay po. So sana, magsama-sama po tayo dito. Ito pong programa namin, hindi lang po ito health, na puro na lang health, puro lang diabetes, heart disease, kidney failure, cancer, ang dami po ngayon na may cancer, ang dami ngayon may diabetes, ang dami ngayon na mayroong hypertension, marami ngayon na stroke, marami ngayon na mayroong kidney failure, marami din na dialysis, dami-dami mga arthritis, ang dami-dami mga karamdaman, asthma, kung ano-ano na, pneumonia, kung ano-anong karamdaman, uminom na ng gamot na 6 na buwan, 1 taon, hindi pa gumagaling. Pero sinisikap, sige, porso, sige. Diba? Pero pag pumunta sa amin, gusto 1 buwan lang magaling na. I-quit mo. Equation dapat. Drugs na nga yan, hindi ka gumaling ng 1 taon. Pagkatapos dito sa
ating amazing trio, Mega One, Amazing po. Gusto mo isang buwan? Diyos ko, Panginoon ko, gamitin naman po natin ang isip natin, di ba? Hindi ko na sabihin na utak, baka magalit kayo sa akin. May utak ba tao? Isip-isip muna. Di ba, Ma'am Len? Di ba? Yan ang mga tao natin, di ba? Pagkatapos pag okay na, medyo okay na, di ba? Katulad daw, mayroong sis dito, di ba? 15 days pa lang. Di ba? Lumiit na. Ang gusto. Nabutas na, lumabas na yung yung ayaw. Oo. Ang gusto niya babaan na ang dosage kaagad. Biruin mo yan, Ma'am Len. Pero ang tagal na noon na pinagamot niya, walang nangyari. Kasi kung pagpupunta dito sa Miracle Health Corporation, kung baga paubos na po yung cash, tapos nagmamakaawa na kay Doc Joey na ganito na lang yung cash. Samantalang nung gumagamit tayo ng synthetic, hindi natin ina-analyze yung nagastos po natin. So, alam mo dyan, mayroon na nagpagamot nga sobrang 20 taon. No, di ba? Tinanong ko nung unang papagamot, ilan ang karamdaman? Isa lang. Pero sa katagalan, halos na, dahil na makalakad, na stroke na, may diabetes, may high blood, mayroon ng kidney problem, may arthritis, ang katutak na. Biruin po ninyo yan. Pagkatapos na kainom ata ng isang buwan, yung umigi-igi na, ngayon, binawasan na, nag-ano na lang, Diyos ka ko. Wala tayong magagawa choice nila yan. Wala tayong magagawa. Kasi pag sa natural, gusto nila parang so imposible, maging posible. Sa synthetic drugs, di bale, okay lang yan, okay lang na later mag-dialysis, okay lang. Total, hirap. Hindi ko nasabihin ng mga usualing sinasabi ng mga tao. Pero nakakaawa. Kasi ako po, sa totoo lang, uminom din kami ng sangkatutak na synthetic drugs. Napakatagal. Pero nakita ko. Pero nabuksan ba ako sa natural? Praise God, hallelujah. Doon po ako gumaling, doon po ako naging healthy, doon po ako mabambuhay ko. Akala ko noon mamamatay ako at early age. At doon tayo umasinso. At doon tayo na maraming natulungan. Countless of people. Sa totoo lang po yan. Kaya ang sinasabi ko, kung synthetic drugs sa iniinom mo, pag nag-vitamins ka, dapat natural. Diba? Kasi synthetic plus natural, magandang kombinasyon. Synthetic na nga, pagkatapos ang vitamins mo, synthetic pa rin. I-research mo. I-research po ninyo. Google lang po. Google lang naman yan Losartan. Umiinom akong Losartan. Tingnan, i-Google mo. I-research mo. Diba? Hindi ko sinasabing masama. Wala akong sinasabi. Diba? Maraming magagalit sa akin. Kayo na po ang mag-research. Ngayon, bakit inaprubahan? Hindi na. Sabihin na ninyo, bakit? Pero, kasi kanya-kanya po tayong buhay. Ang buhay ninyo. Kayo dapat ang mag-aala. Kayo ang mag-research. Ako ang buhay ko. Ako rin ang mag-research. Ako rin mag-aalaga sa buhay ko. Ang buhay mo, hindi naman yan mag-aalaga ang asawa mo, mga anak mo, magulang mo. Hindi mo naman sila kasama 24 hours a day. Ang mag-aalaga niyan, Miss Len, sa buhay mo, ikaw. yes. Di ba? Hindi yung magulang mo, hindi yung lula't lulo mo, hindi yung mga kapatid mo, hindi yung mahal mo sa buhay, hindi yung kasi ang kasama mo 24 hours a day, ikaw. Tama ako, mali? Mas lalo ngayon. Di ba? So, ganun po yan. Iyan po ang dapat nating gawin. Okay? Naliwanag. Sana po natutunan natin, nakakuha kayo ng kaunting kaalaman. So lahat pong may mga karamdaman, huwag na kayo magpatumpik-tumpik. Kung isang taon hindi ka gumagaling sa iyong karamdaman, kahit anong modality yan, puntahan po ninyo kami. Gawin natin 3 months na, huwag na yung isang buwan. Kasi pag isang buwan, gusto ninyo, ihinto na. Kaagad. Diba? Ay, pumunta sa akin kahapon. Ganun din, sa katutak na napuntahan. Diba? Hanggang iyong kanyang asawa, totally blind na. Naoperahan na isang mata. Later, inoperahan ulit yung isang mata. Sa awa ng Diyos, 71-year-old, bulag na. Pagkatapos may problema pa sa colon, may problema pa sa prostate, ang daming problema. Diba? Nakakaawa. Kasi kumastos. Yung unang operation niya ata sa glaucoma, medyo malit-lit pambayad. Pero yung isang operation niya, 50 mil. Biruin mo yan. Pero wala rin nangyari.
Kaya nga po, madaling sabihin operasyon. Operasyon, ano? What is your chance? Is it 80-20? Kung 50-50, mag-isip na po kayo. Di ba? Ako po, ang operation sa akin, last recourse. Ano, Ma'am Lynn, ang last recourse? Pinakahuling desisyon mo. Ginawa mo na ang lahat-lahat sa mundong ibabaw, walang nangyari, magpa-opera ka. Kasi last na eh. Yan, di ba? Pero unahin mo muna. Kung ako, unahin ko muna natural bago ako pumunta sa kung ano-ano. Kung hindi, i-combine ko ang natural at saka ang synthetic. Di ba? Kasi yung synthetic, what is the chemical residue, ay yung natural, yun naman ang mag-detoxify, mag-overhaul, di ba? Para maiwasan ang kidney failure, ang kidney dialysis, di ba? Yan. Ito po yung health education na po itong sinasabi namin. Okay. Base sa research ng aming mga produkto na kapag detoxify, na kapag nakakatulong sa immune system para lumakas at magawa nito ang kanyang tungkulin na bigyan ng magandang kalusugan ang taong umiinom nito sa tamang dosage. Okay. Maliwanag at sinamahan ng pag-iwas sa mga bawal ng mga pagkain. Okay, maliwanag. Kaso, marami sa atin ang ayaw kasi dapat, kaya nga ako umiinom niyan, Doc Joy, kasi lahat ng mga pagkain na bawal gusto ko kainin. No, di ba? May mga pilosopo eh. Hindi kahit naman sa doktor, pag sinabing diabetes ka, sasabihin sa iyo, bawal ang soft drinks. Di ba? Sasabihin niya ng doktor kasi nagmamalasakit yan. Sasabihin niyan, bawal kumain ng maraming kanin. Di ba? Lalong-lalo yung mga mataas ang glycemic index. Di ba? Ngayon, kung kumain ka ng Slimmer's Rice, katulad ko, Slimmer's Rice kinakain ko. Di ba? Slimmer's Rice na nga kinakain ko. Konti pa akong kumain. Kasi yung Slimmers, ang puti-puti, pero walang lasa. Di ba? Walang lasa. Pinasubukan ko kay Miss J. Hindi niya raw, walang lasa daw, ang puti-puti. Di ba? Slim na si Miss G. Yan, yan. Okay. So, ganun po tayo. Lahat ay ginagawa natin para makatulong sa ating mga kababayan. So, sa lahat pong gusto mong pumunta sa ating bukas, Tuesday, alas 9 hanggang alas 6 ng gabi, you can get in touch with Doc Joey sa 2nd floor DJB Building, Barangay 18, Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang baba po namin, Angeles Cake, Legazpi City. Ang contact number natin 0998-975-8121, 0998-975-8121. Para po sa further mga further instruction, further information, you may like Doc Joey Betito page. Doc Joey Betito page, pwede kayo mag-message doon at masasagot po namin. Okay. At meron na po tayo ngayon na pa-contest Monday, Wednesday, and Saturday. Ma'am Lynn, yung pong outlet mo? So, ang outlet po natin dyan sa Daraga, located near gasoline station in front UB Express going to Pilar, Sorsogon. Puro Kimantong, Daraga, Albay. Contact number ko po 0946-051-9050. Again po, 0946-051-9050. And then po, may free consultation and orientation din po dyan every Monday, Wednesday, and Friday. Friday po. 2 to 4 p.m. po yan. So, yun po sa mga advice po ni Doc Joey. So, napakaganda po na pakinggan nyo po yun. Kasi po, lahat naman tayo nakakapag-encounter, di ba, ng mga rejections, di ba, sa kahit anong ginagawa natin. Pero hindi po tayo mag-stop. Kasi dapat restake po tayo palagi. And then, dito naman sa mga negative, lahat naman tayo nakaka-encounter mga negative sides. And then, ang advice ko naman po, lahat, wag masyadong manood ng mga movie na, kumbaga, mga nakakaawa. Kasi dyan po tayo nagkaka-failure. Kumbaga, yung feelings natin, talagang bumababa. So, naaawa tayo palagi. Hindi natin
mabuksan na yung mindset natin na maging positive. Kaya palaging nasa mindset natin, negative na. So, lahat motivation lang po natin ang papanoodin para kumbaga dapat kumbaga porsigido tayo sa buhay kung ano ang dapat natin maabot. Diba? Okay, tama yan. Kailangan, sabi nga, more prayers, more actions, with passion and love. Ibig sabihin, kung kayo po'y nagwo-worry, you have to pray to God. Di ba? Kasi ang Panginoon po natin, sinabi niya yan, pinangako sa atin, anak, tawagin mo lang ako, at andyan ako ay parating, andyan ako. Pero wag po tayo mababagot kung ang answered prayers po natin medyo tumagal-tagal. Kasi ano po yan bigay sa atin ng Panginoon. Huwag natin madalin ang Panginoon. Hindi ko naman sinasabi maraming ginagawang Panginoon. Siguro mayroon siyang tinatawag na pamamaraan na kung paano niya ay sasagutin ang ating panalangin. Katulad sa atin, ang aking, bakit ako nagpapakunti simula pang March 19, 2020? Kung sa ibang tao, wasting time kasi very time consuming ito. Yung mga prices natin at saka kung ano-ano pa sabihin nila ay bakit pwede mo naman yan ibigay na lang sa isang foundation, bahala na sila, di ba? Pero iyon, hindi natin mapi-feel yung kung sino talaga man nabibigyan. Samantalang sa atin, maraming alam natin kung sino ang mga nakikinabang sa atin. Kaya po, ito po tuloy-tuloy po at marami po kaming kaya kung kayo po'y naniniwala sa aming krusada, sa aming vision and mission para labanan ang pandemic, sa natural na pamamaraan, para labanan ang pandemic, sa pagsama-sama nating mga maliliit na tao, kahit malaki ka man, gusto mo sumama sa amin, fine, walang problema. Pero malaki ka na, beyond rich ka na, ay hindi naman kami rich, kaya kung ayaw mo sa amin sumali, wala naman kayong magagawa. We cannot do anything about it, di ba? Pero kung gusto mong sumali sa amin, you are very much welcome. Ganun po yan mga kaibigan. Kaya nga po, ako'y nagpapasalamat at sinimulan po lang natin ito ng September na todo-todo. Ngayon po ilan na bang ating likes ngayon na followers? Siguro ng Jobitito page, mga 13,000 na ang ating followers, di ba? So, may mga medyo marami rin naniniwala sa atin. Pero ang aking kasi napakaganda ng programa natin, layunin natin. Ang iniisip ko sana ito, umabot tayo ng multi-million, di ba? 12,900. Total likes, 12,249. Medyo mababa ngayon. Oo. Hataw. Yung total ng follows, 12,989. So, 11 na lang, 13,000 na tayo. Okay, so thank you so much to everyone na kayo po'y nakisama dito sa ating ginagawang napakagandang objective, mission and vision para labanan ang mga karamdaman, kahirapan at para malabanan ang pandemic na it's a result of coronavirus. Sabi nga natin, ang mga tao dapat huwag na nag-away-awa, huwag na naglaban-laban ang labanan itong coronavirus na nagresulta dito sa pandemic. Yan po ang aming ginagawa na sana with the grace of God at tulong-tulong po tayo mga Pilipino ay magkaroon ng katuparan. I don't know kung magkaroon ng katuparan na next year, before election or after election, o 1925 o 1928. I don't know. Kasi hindi naman wala naman akong bulang kristal. Di ba? Wala tayong bulang kristal. Marami na ba ang nanonood? Mga ilan na? May 1,000 na? Dapat. May comment si Ate Ninya, ganda ng comment. Ilan na ito? Lahat yan, isa-isang tao yan? Sabi ni Ate Mga sanda na yan, may gitna. Kidok, Wheeler, Ha? and Ernie po, kaya Kaya? wala yung bibitaw po. Ako siguro sa 1 year ko dito, Kidok, baka Kaya nga, mga 40 ang react lahat yan, walang like, dito, kaya lahat and heart. all legit. Oo. Mabait, mag-care. Di ba? So, Oo. ang ganda ng comments ni Ate Ninya. Ayan yung mga nagko-comment pong yan. Okay, ito po sa atin, remember, wala naman po sa amin nagbibigay ng papremyo. Kung ano man po binibigay ko dito, sa totoo lang, galing po kay Lord, pinadaan lang sa akin. Okay. Ngayon, pagdasal po natin, tulong-tulong po tayo, kasi ako po hindi madamot. Kasi nga po, kanina, merienda ko lang, baduya, kasi
Baduya boy po ako, nagtinda kasi ako nung malit elementary ako ng baduya, ng maruya. So ngayon, pag may nadaanan akong baduya, yung po merienda ko, tuwang-tuwa na po ako niyan. Kahit tubig lang. Pero kung nasa opisina tayo, dito sa outlet natin, sa booking office natin, may kasama yan ng Amazing Juice with Miracle C and glutathione or collagen. Ayun, happy na po ako niyan. Very simple po ang happiness ko. Okay. Hindi ako ang taong maarte, hindi ako taong masilan, hindi ako ang taong mahirap pakisamahan. Ang kailangan ko lang po, kung gusto ninyo ako makasama habang buhay, totoong tao ka, sasamahan mo ako sa hirap at ginawa. Di ba? Kasi hindi ko sinasabi may pera. Minsan wala na akong pera kahit piso. O, maniwala kayo niyan. O, di ba? Lalong-lalong ngayon, nagpapayos tayo ng opisina, itong maliit na property natin, inaayos natin. Kaya, pero ako, buksan man ninyo ang puso kong aking pagkatao, malalaman ninyo ang kaibuturan ng aking puso. Yung iba dyan, medyo nataranta kasi nga yung, di ba? Sinabi ko naman sa inyo kung hanggang kailan na lang yung AYAF, yung Amazing YouTubers and FB Friends. Ang ginastos ko po dyan, 100,000. Ano pang pakinabang ko? Halos wala. Kasi dinis-allow po ng Google, pinaparehistro ko kasi ang AYAP. Sabi nila, you cannot use YouTubers. It is exclusively owned by Google. Kaya nga, tinapos ko. Diba? Anong buwan ito tinapos natin yung AYAP? Pero ito, masakit sa kalubang ko. Kasi ginastusan ko na 70,000 followers na. Eh wala kang magagawa because you cannot fight, you cannot oppose, you cannot Google is Google. It's a multi-billion company or entity. Eh tayo natin compared to Google at tayo nakikigamit lang sa Google, di ba? Kaya sinabi ko, sana noong ko pa naisip na yung page ko na pa lang dapat ang ginamit. Kung ang page natin ginamit noon pa, baka kalahating milyon na ngayon. Pero sisisihin pa ba natin ang bawat isa? Of course not. Tapos na yun eh. Ako ang tao kasing, pag tapos na, para sinabi, consummatumist, tapos na. Tapos na eh. Anong gagawin? Wala nga naman kurahaw tayo yan. So, kailangan, we'll start again a journey. Sabi niya, a journey of 1,000 miles begins with a single step. Di ba? Eh, ganun talaga. Eh, mahilig ako mag-umpisa eh. Eh, kung itong pag-uumpisa natin, may mangyari na, binasbasan tayo ng Panginoon with the, sabi ko nga, unity, united tayo mga Pilipino, hindi lang sa mga Bicolano, from Luzon, Visayas, Mindanao, kasi nakita lang, may maganda pala tayong intention, may magandang programa, it's health, livelihood, in business, in service. Remember ang ating pong programa, health, livelihood, business, and service. Di ba napakaganda yan? Di ba? So ngayon, di ba, ikaw Ma'am Len, naisip mo ba na ikaw maging broadcaster sa talambuhay mo? Na pinangarap mo ba yan? Simula't simula? So ako talaga hindi. Hindi. Hindi ko ini-expect to lahat kasi nga. Hindi dumating. Pero ngayon dumating sa'yo. Di ba magpapasalamat ka sa Panginoon? Ngayon nakikita ko, may mga notes ka na. Kaya kung minsan talo na ako ni Ma'am Lynn eh. Ilang linggo pala, pang second week mo ngayon, pero magaling na. Di ba? Huwag mong sabihin na hindi. Dapat pag sinabi magaling ka na, thank you, at pagbubutihin ko pa. Ayan. Yan ang positive side. Kasi pag sinabing hindi pa, parang negative yan. Di ba? Ako nahahalata ko yan. Pati yung mga viewers natin yan, nahahalata na ikaw nade-develop every itong program natin. Di ba? Ang layo namin sa iyo ni Amazing Gilay, konti na lang. Siguro kami ni Miss Gilay nasa 99.99, ikaw nasa 89.99 na. 'Di ba? Nasa 10 na lang siguro. 'Di ba? Ganun po 'yan. So, wala pong hindi natin kasi nagustuhin man natin, pero along the way kung minsan may problema. Pag may problema, walang solusyon eh. Ayaw ng Google, what will we do? So, we cannot do anything but we have to stop because it's not our domain. It's not our property. Pero pag sinabi mo, Doc Joey Betito Page, it's a property of Doc Joey.
Di ba? Ganun po yan ang nangyari. Kaya we started from zero again. But anyway, andyan na po yan. Kaya nga, marami na tayong pa-contest. Dati, Wednesday and Saturday, kung minsan Sunday, mayroon. Pero ngayon, regular na po ito. Pagsisikapan ko, kaya hindi na po ako kakain masyado ng maruya. Di ba? Kasi maruya ko 100. Ngayon, kakain na lang siguro ako, 50 pesos na lang. Kasi para may pang-premium po sa inyo. Kasi alam ko po, yung mga nanalo, tuwang-tuwa kasi may pang-module, kung minsan mayroon pong pambili ng bigas, may pambili ng ulam, may pambili ng load, may pambili so yung iba dyan ng diaper, kung ano-ano na lang, di ba? Ganun po yan. Kasi nanalo ka ng 500, di ba? Medyo maganda-ganda. So, sisikapan mo na. Kung ako po yung sisikapan ko na kumita na ako, hindi na 500, 1,000. Pag kumita ka na 1,000, sikapin ko maging 2,000. Pag 2,000, sikapin ko 3,000. Pag 3,000, sikapin ko 5,000. Pag 5,000, sikapin ko 10,000. Pag 10,000, sikapin ko 20,000, 30,000, 50,000, 100,000 or more. Ganon, di ba? So, ganun po yan, mga minamahal kong kapatid. Sana, samahan po ninyo ako sa aming journey. Okay. Kasi, ito, itaga po ninyo sa bato. Pagdasal natin sa Panginoon na sinasabi ni Dr. BD, totoong-totoo, na hindi ko kayo iiwanan sa ere once na tayo kumikita na ng sobra-sobra. Kasi hindi ko naman po yan madadala, hindi ko naman po mauubos yan. Sabi ko nga, wala akong bisyo. Ako'y matuwain, kumain lang ng kusido, na mayroong gata, saya-saya ko may sili, sayang-saya ko na yan. Kumain lang ng meriendang maruya, ayan, salamat. Bigyan mo rin si Miss Len. Baka sabihin, yung bisita hindi natin pinaano, bigyan mo siya ng juice. Di ba? Ganun po yan. Di ba? Marami sa akin nakakakilala. Pero dun sa Ayap kasi, medyo may kaunti na hindi nakakaintindi sa atin. Pero kayo po, compensated na rin kayo, nabigyan kayo ng mga ano. Yung iba lang ang hindi. Pero doon naman po, si Doc Joy dito, ang ginastos dyan, 100,000. Sobrang, hindi lang o daan libo. Kasi yung nagpa-premium pa tayo noon na ilang 32 inches na television set na ba? Sharp, bagong-bago. Mga cellphone, nagpa-premium tayo dati. Di ba? That was August last year. Ilan yan ang gastos natin doon pa lang. Paano pa yung mga nakaumabot ng diamond na meron 2,000, merong mga package 30 plus na sa 2,000 lang magina na yan sa 30 plus na sa 60,000 kung 30 lang, hindi lang 30 yung package pa di ba ang package natin libo-libo rin halaga, kaya 100,000 mahigit siguro ang nigastos natin hindi lang 200,000, pero ganun talaga, it's part of life. Yung pera naman pinadala lang sa akin ni Lord, galing sa Kanya. Diba? Para may share sa ating mga kababayan. Kaya kayo may problema sa kalusugan, ang inyong kasangga, ayan dito po si Doc Joy Bitito. Matatagpuan. Second floor. Yeah? Second floor sa ating booking office, second floor ng DJB Building. Okay, Barangay 18. Okay. Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City. In front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Ground floor, Angeles Cake, Legazpi City. At ang iyong namang outlet ni Miss Diamond? Ang outlet ko naman po dyan sa Poropuno, Kimantong, Daraga, Albay. Near gasoline station in front, UB Express, going to Pilar, Sorsogon. Yung mga nag-contact po pala sa akin kanina, kay Ma'am Angel Diet. So ma'am, i-ano na po natin yung sir kasi nakakawa, bulag na po yun daw po. Matagal na daw po yun nagpapagamot din. So, subukan po natin kay Dr. Joy dito. And of course, dyan po sa Masbate kanina, yung tumawag din, yung kidney problem. So, palagi daw... As soon as possible. Di ba? As soon as possible. Ngayon, baka po nanonood ka, ma'am, kung nakikinig ka po, please, kumbaga, actionan po natin agad bago mauwi po sa huli ang pagsisisi, di ba? Yan. At saka, lahat pong nakikinig sa radyo, lahat pong nanonood sa FB Live namin, kahit nasa abroad po kayo, pwede po kayong sumali sa aming mga pa-contest kasi ang premium po through GCash. Ang kailangan lang po ninyo GCash, ida-download lang po ninyo yan. Kahit anybody, even from Luzon, Visayas, Mindanao, even from abroad, even nasa China ka, walang problema.
Gcash lang. Ang kailangan lang po, number 1, search Doc Joey Bitito page sa itaas ng iyong cellphone. Pag nakita mo na may nakalagay doon na like, i-click mo ang like. So mapapanood mo na po ang aming mga FB Live daily. At the same time, ang aming mechanics po, yung Wednesday and Saturday, kailangan po ay mag-invite kayo ng marami to like the page para once accepted, iyan po i-screenshot ninyo, ipapadala sa MHC Unilevel. Yan po yung mga staff tayo dyan, headed by Miss Gilay. Then doon po sa page natin. Okay, para for every like accepted, meron kayong dalawang raffle coupon na naka-assign sa inyo. Okay, so yan po. Then karamihan po ng accepted likes, may mga papremyo din po tayo dyan. At yung gusto ninyo maging leader, later ang pag kumikita na malaki po ang insentibo ninyo, kailangan maging leader po kayo. At marami rin kayo matuturuan na mag-like din po. Maging leader din na katulad ninyo para po ay makapagpa-like ng marami sa ating page. Yun naman every Monday po, ang kailangan lang po, kayo po ay naka-like na sa ating page. Naka-like. Ngayon, then you watch our program. Third ay kailangan mag-react tayo either heart, care, or wow. Pang-apat, kailangan po mag-comment kayo. Any comment. Basta huwag pong bastos. Huwag po yung downgrading. Huwag po nagmumura. Okay. Pang-lima, like kayo. Pero yung like po ninyo, kailangan screenshot ninyo na totoo talaga nag-like kayo sa amin. Okay. At pag na kayo naka-like na, huwag na po ninyong i-unlike kasi mababan kayo pagdating ng araw. Okay, maliwanag. Kasi niloloko mo ang sarili mo, niloloko mo kami, niloloko mo si God. Kasi ito po ay galing kay God, itong mga papremyong ito. Hindi po sa akin ito. Pinadaan lang sa akin ang Panginoon Diyos para makatulong sa atin. Okay po, maliwanag. So ganun po, kailangan po tayo positive na wala nang lokohan. Diba? Sa politika raw, alam mo sa politika, gamitan ng politika, lokohan, hindi mo po politika. Ito magandang gawain, magandang idea. Diba? Yung atin ditong ginagawa sa natural medicine, hindi po ito lokohan. Talaga ang mission natin, maraming tao matutulungan ng ating amazing trio, ng Migawan at ng Amazing 4. Yung Migawan po, baka anytime dumating na ang ating Migawan. So, ma'am, ano mo nga yung Migawan? Ano ba mga composition ng Migawan? Para malaman ng ating mga kababayan. Okay? So, Amazing trio plus 7 diba, herbs yan? Okay? So, Mega 1 is the, kumbaga ito yung 21, may 21 sensational ingredients po doon. So, ano po yung Amazing Trio? Ano yung mga components ng Amazing Trio? So, multi-5 powerful mushroom. So, may shiitake, may sake, reishi, cordyceps, and agaricus blacei. So, sa Mega A naman, 5 potent berries. It was mixed with acai berry, pomegranate, cranberry, blueberry, and elderberry. So, sa Miracle C naman, 5 klaseng vitamin C. We have ester C, rose hips, acerola berry, Indian gooseberry, and sea buckthorn. And then, may idinagdag po doon na 7 herbs. Ano po yung may idinagdag na 7 herbs? Ito po yun. May isang astragalus, holy basil, milk thistle, turmeric, moringa, ampalaya, at broccoli. So, ano yung mga benefits ng Mega 1 na makukuha natin doon and then sa Amazing 4? Ano yung mga benefits na napakagandang solusyon doon sa ating problema? Diba? So, mayroon akong research na kung mga benefits sa Amazing 4 and Mega 1. So, ito yung pampalakas ng immune system laban sa virus, bacteria, at sa mga ibang sakit. So, lalo na po ngayon, pandemya, kailangan natin palakasin yung ating immune system. And then, it helps detoxify our cells in our entire body. So, nililinis nito ang mga toxins at dumi sa katawan ng tao dahil nagpapalakas nito ang antioxidants. So, napakayaman sa antioxidants, lalo na yung mga berries natin. So, pinapalakas ang immune system dahil pinupunuan ang kakulangan ng katawan sa mga vitamina at iba pang nutrient na bunga naman ng sobra sa mali at kulang sa tama nating
mga kinakain. So, sa everyday na kinakain natin, yung katawan natin, may hinihingi siyang ingredients. So, hindi po natin may produce yun sa dami natin, kumbaga, halimbawa sa broccoli, astragalus, yung halo-halo, hindi na natin ano yun, kasi nga sa budget. So, dito na po yun sa Mega 1 and then Amazing 4, nandun na po siya, isahan na lang. And then po, ibinababa ang ating stress level at nakakatulong na pigilan ng ating body system na makagawa ng harmful chemicals at substances pag tayo nakaharap sa mga nakaka-stress na sitwasyon tulad ng sobra sa pag-iisip, pag-aalala, pagtatrabaho, puyat at pagod. So, lalo na ngayon, facing tayo sa napakalalang sitwasyon, problemado tayo sa hanap buhay. So, yung kailangan po natin mag-take ng Amazing 4 or Mega 1. So, itinataas ang energy level ng ating katawan, nakakadagdag ng mahabang quality time na magagamit natin para sa ating pamilya at iba pang bagay na gusto nating matutunan sa araw-araw. So, yun po. And then, may anti-aging, kaya napipigilan ang mabilis na pagtanda. Kasi po, may mini-maintain tayo na kumbaga doon sa Amazing 4, nandun yung kailangan ng ating katawan. So, nakakapagpahaba ng buhay ng ating mga cells dahil sa natural na sanghap. So, it also normalize blood pressure, blood sugar, and blood cholesterol. So, yung mga may problema po sa blood pressure, blood sugar, yung mga diabetic, pwede po yung Amazing 4 at Mega 1. Mas mabilis po siya kaysa po gagamit tayo ng mga, kung baga matagal na tayo nagpapadoktor, yung mga synthetic, wala po naidudulot ng maganda, nagpapagamot na tayo ng matagal. So, itry po natin yung Amazing 4. And then, nakakatulong upang maibsan ang stress at anxiety. And then, nakakatulong upang maiwasan